Kasi pamatay na maron. Yo. Ano ang na? Uy, na. Nagabasa din ka kahapon gabi eh. Nagabasa din ka. Kasi gabi na ang punas ba? Ay, yung undang yun. Mahagutag sa dili niya. Udto, hapon, gabi eh. Sabi na kita ng ikan trabaho. Hindi na sa pagkakasa. Magtrapo rin kita kung ka. Eh, kung magbasa ta, nasa habat libo kung sa atong ginagawa. So, sinabi na. Ano pas mo susog. Managan dyan na managan ha. Anto dyan na dyan na managan dyan na managan. Basta di siya mabungkag. Sakit. Sakit-sakit na. Gikan dari sa batang, paana. Gawas anang niya, ang silain. Wala naman. Mura ang kuhan niya. Kung napansin ni mo bro, hindi mawala. Pen reliever, wala. Wala ka mag-pen reliever. Kapila na ka na hilotron? May hapa? Kaya naman ko balik na rin. O pero na hilot na ka dati no? Kaduha. Kaduha? Naayon ka pa. Asa yung address? Kaya, Timaya. Tres de Mayo. Sige. Atong tabangan ni si Sir sa shoutout sa taga Tres de Mayo. Shoutout po sa ko ang mga subscribers sa YouTube. So wala pa maka-subscribe, subscribe na po mo. Sige, ang dayan tayo sir. Ano ko YouTube ron? Ano ka YouTube? Gawa sa Facebook. Maka-try kag tanaw sa YouTube. Tanaw lang dito Eric Hilot. Mo yung mga kuhan. Eric Hilot sa YouTube. Hulog ka. Subscribe na po para madungagan. Wala problema. Libog ka? Nasaran ang tabangan? Kung buntag jadi ano? Ligo ba? Oh, halika kita daan bago ta mag-unsa ta. No? Bago ta magtrabaho, ano ba ta kung sa atong ginatrabaho? Ano yung pangalan? Ha? Daryl. Daryl? Naninig ulit mo sa man. Masa lang. Nya? Natural ng adlaw ba? Ulit na, masa lang. Say, bigyan ako kaligo. Pangin din ako so. Ano? Bulog ako sa ending na kung di ka muna basa o hapon gabi para nice na. Pero no, na may advantage kung ito po. Ha?
eh. Hindi matandog eh. Dito na ako balik dito. Ayun, Ayun, ayun. ayun. Pa mawag number. Ayun o. Ano lagi pa maayo na, dili na. Di na text net. Nakasave na sa number. Kira? Sakit yun ang kamay, basta tugay po. Ito yung balik. Sakit kamay no? Huwag ko kakalimot na rin. Damat. Sabihin, humang yung alas 10 na. Ayun o. Bis nga, siya ito mo man, ang niupan, sige tanaw, may ibog man. Lami mo siguro na. Nahilig siya massage. Ano na pisting yun, lami, ano yun. Hindi siya tanaw, may kaya ka mga man. Sabi, mapahilot na pa ba? Magugay mo. Bukan na rin. Bukol naman. Tama, ikaw may titik na to, tulig mga kawala. Mundo ko ito. Ang bigay taga testimonyo mga hindi rin. Hindi nga kaila sa kuha ng testimonyo. Facebook lang, di ba na? Ang pagkatabang ng Facebook, no? Mag-post lang ka ba? Ilag mo yun, pangitao na ka. Saan mo ni dapit? Kana ba? Mura god og kanang ikupar, kana ba? May nag-post, as ko dapit. Ato, andyan na.